Hello. Kumusta? Hindi ako naging active at hindi man lang ako nakapag-upload. Mga ilang buwan na rin ang nagtagal. Medyo may pinagdadaanan lang. Actually, I started my vlog. Yung gusto ko kasi I had an anxiety which started like 2018 or 2017. So napag-isipan ko na a year, 2 years ago na parang i-divert yung attention ko. Feeling ko kasi parang nasa isip ko lang lahat. Kaya nagsimula ako mag-vlog. This year, my page was blocked. Sayang rin yun. May mga 24k or 25,000 followers. Pero na-block or someone reported it. Kaya hindi na ano. Pero di rin naman ako laging active. Kasi kahit anong gawin ko, pero ngayon, I wanted to start new. Kasi last year, ang dami kong nagawa. Like, marami. My intention was only to help and siguro naging mabuti ako sa mga tao, pero nakalimutan ko yung mga responsibilidad ko. First is yung family ko. I live separately, kaya napahinto rin ako sa vlogging kasi wala na ako sa bahay. Naglayas ako like mga 2 years ago nung grumabe na yung anxiety ko. Pili ko kasi di ako maintindihan ng family ko, tapos may conflict din kami ng mama ko noon, pero naging okay kami last year. This year, January, bagong taon. Feeling ko laki lang kasalanan nagawa ko, pero hindi ko na mababawi yun. One of my friends, Chloe, told me, alam mo, di mo mababago lahat. Maaring marami kang nasasaktan tao. Maaring nawala lahat ng paghihirap mo. Maaring nawala lahat ng mga ang tiwala ng mga tao sa'yo. Pero pwede raw akong magsimula by making or by having new friends or meeting new people. At sisiguraduhin mo pag yung mga tao naging malapit sa'yo, di mo gagawin ulit yung anong nagagawa mo sa iba. Gusto ko simulan yun. Gusto ko ng bagong buhay. Gusto ko na magsimula, pero hindi ko alam. Kaya yun, susubukan ko. Bakit naisip ko magpa-vlog ako ulit. Di ko pipilitan sa vlog ko na kalimutan yung pinagdahanat ko, kasi yun naman talaga yung reason kung bakit ako nagpa-vlog before, kasi gusto ko maging masaya, gusto ko makalimutan yung problema. Pero this time, siguro magpa-vlog ako
I wanted to embrace the kung ano yung nagdadaanan ko. I wanted to embrace, di ko iiwasan that yun. Gagawa ko ng paraan para matanggap yun. Gagawa ko ng paraan na malagpasan yun. Yun yung nare-realize ko. Kahit anong takbo, kahit saan ka pupunta ang problema, nandyan pa rin. Kahit anong layo ng lugar na naaabot mo, nandyan pa rin. So, fix it. Yun. Fix and face it. Ngayon, gusto ko magsimula muli. Gusto ko magsimula mag-isa. Ayokong okay na kami ng pamilya ko, okay na kami ng mama ko. Alam ko na may mga bagay pa rin siya na hindi naiintindihan. Kaya hindi ko siya kinakausap at wala akong kinakausap kasi walang makakaintindi. Kakayanin kong mag-isa. Haharapin ko lahat. Yun. Magsisimula tayo. Magsisimula ako ulit. Hindi ko alam, pero feeling ko malalagpasan ko to. Feeling ko makakaya ko to. Sa dinami-dami kong pinagdadaanan, meron akong mga kaibigan na nandyan. Pero ngayon, gusto kong lagpasan to na ako lang mag-isa. Kasi hindi naman sinasabi ko na hindi mo malalapitan yung kaibigan mo. Pero kahit anong, by the end of the day, ikaw lang yung magdidesisyon para sa buhay mo. Kahit ano gawin nila para ipaglaban ka, nasa sayo pa rin kung paano mo lalabanin ang lahat. Kaya gusto kong kakayanin itong mag-isa. Yun. Maraming salamat sa mga nag-report sa page ko na Medjay Bonita. Sana masaya kayo. Hindi, sana huwag nyo na itong i-report yung YouTube ko. Marami na rin pong subscriber. Hanggang sa muli mga kapinkers. Yun. Bye. Kita kits.